Halagang 240 po. So 340 ang per kilo ng ating hipon sa Malabon Fish Market. Magkano tumpukan na to? 100? 100 pesos. So dito po no, 100 pesos ang tilapia oh. Tumpukan po yan sa halagang 100 piso no. So 100 pesos ang per kilo. So Alex, magkano yung tumpukan mo? 100? 200. So 200 pesos po no ang alimasag no. 200 po ang tumpukan. Ayan. Gulyasan at lapu-lapu. So 80 pesos ang ating gulyasan no. Galing 8 yan. Magkano lapu-lapu mo? Magkano lapu-lapu? 200. So 200 pesos po ang lapu-lapu no. So galing daw po ng EDSA yung lapu-lapu, sabakay pa ng MRT. So 200 pesos po ang ating per kilo ng ating lapu-lapu no. 100 lang. 100 pesos ang kada tumpukan. So ang alimasag 200 ang kilo. so 200 pesos ang per kilo ng alimasag no. Ito po yung mga yellowfin, tuna no. So naka-slice na po siya na kagitna no. So papa-slice niyo lang po sa bentahan po ng mga per kilo no. So magkano per kilo niyan? 150. 150 po ang per kilo ng ating 120 lang. yellowfin tuna. Sa ulo po ay 120 no. Ayun, 100 pesos po yung tumpukan no. Anong ano to? Yan, bagsak. Yan ba yung sinasabi na bagsak na ano, pusit na malalaki? Kahong 50 na lang ang Yun yung merong ano no, yung bahay-bahay sa loob no. So tayo, magandang umaga po. So magkano po yung per kilo ng bisugo po natin? So 160 po ang per kilo ng bisugo no. Pero dito po ay may dito pong tindang asa-asa. 140 po ang presyo po ng ating asa-asa no. Yun, 160 at 140 ang presyo man po ng bisugo at asa-asa no. So magkano yung naka-plastic mo? 150. So 150 po yung naka-plastic mo. So shoutout po muli sa Picardal Brothers ng Tunsuya no. Ayun, shoutout kay Kagawad Eric Galliano no. Shoutout sa iyo ng Tondo. Anak na ito guys, ang pabata to. Iyon. Gamot sa rayuma, diabetes. Daming gamot to, gamot sa tomboy. Para kayo nag-aalok ng mga nag-aano ng gamot no. Yung mga bentahan ng gamot. Pero ang paninda mo hipon. So ang ganda ng ano natin no, 320 ang per kilo ng ating hipon no. 70 pesos na gulyasan sa per kilo no. So tapos ang ating asa-asa ay 120 ang per kilo. So 270 ang per kilo ng ating pusit. Ay no, 230 lang pala. Pula po sa halagang 160 no. Ang per kilo. Shoutout Tandansora. Ayun. Quezon City. Quezon City. Shoutout po sa mga taga Tandansora, Quezon City. Mga anak ko, Ayun. Simon, Samuel, Solomon. So maraming salamat po sa pagdayo po dito sa Malabon Fish Market. Ayun. Sunday. Lagi ka wala, basta Thank you po sa ingat po lagi ha, ingat. Shoutout po kuya. Saan po galing kuya? Saan po galing? Tondo pa ako to. Oh, yun oh. So shoutout sa mga taga Tondo. So shoutout kay Eric Galliano, kagawad ng Tondo. So shoutout po bossing. Ayun. Yan po ang mga kababayan po natin na namimili po dito sa Malabon Fish Market no. So pinagkakaguluhan po ang kanilang panindang hipon dahil sa murang presyo o halaga no. So yung mga tomboy, iyon. Yun, sinasabi ko talaga. So salamat, thank you. Yung lapu-lapu 200 pesos. So 200 pesos no. So shout out kaibigan. So yan po, ganyan karami po ang mga hinahango niyang hipon no. So sa ganyan po yung mga latagan po dito. Order yan boss. Ayan po. Ilang kilo? Parisan po. Ayun, 10 kilos no na hipon. Sa halagang magkano? 240. So 240 no. 10 kilos po ang order sa ating vendor po dito sa Malabon Fish Market. Ayan no. Shoutout po. Nakabayang mga Muslim, dito na kayo
kayo pumili na. Ayun. So sa ating mga kapatid na Muslim, no, na dumayo pa po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng mga seafoods, no, na sa murang halaga. So shout out po sa inyo. Shout out, shout out. Shout out kapatid. Marami po. Orlando. Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at sa ating mga silent viewers, no. So nandito po tayong muli sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyuhan. So kahapon nakita po natin na dagsa po talaga yung tuna, no, na talagang mabibili po sa murang halaga. So mag-iikot po tayo ngayon at iikot po kayo para makita nyo po ang mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So samahan nyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so sa sitwasyon po ngayon dito sa Malabon Fish Market, so ganyan karami po ang mamimili po na dumayo upang maghanap ng mga murang presyo ng seafood sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, iikutin natin itong Malabon Fish Market, no? At update na tayo sa mga panibagong presyuhan ngayong pong araw po ng Sabado. So August 31, 2024 po, no? Dito po sa ating bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so sa ating mga hipon na big size po, no? So 340 ang per kilo. So 340 ang per kilo ng ating hipon sa Malabon Fish Market. So may mga tumpukan tayo dito ng tilapia, no? So good morning, Boss Alan, shout out. So ito po yung mga tilapia, no? So dito po ay 70 pesos ang per kilo po ng ating gulyasan, no? Boss Alan, sa itong tilapia? Bon, sa itong tilapia? Ha? Pero magkano yung tumpukan na to? 100? 100 pesos. So dito po, no, 100 pesos ang tilapia, oh. Tumpukan po yan, ha, sa halagang 100 piso, no? So sa per kilo naman po ng ating mga yellowfin tuna, no? So 100 pesos ang per kilo. So sa tumpukan naman po ng ating gulyasan ay 100 pesos. So dalawang piraso po yan. Papakol. So sa papakol po natin, no, 100 pesos ang tumpukan. So shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya. Boss, ano magkano to? Napahita. So 120 ang per kilo ng ating labahita, no? So dito rin po ang tumpukan ng tilapia, no, 100 pesos. Boss Alex, magkano yung tumpukan mo? 100? 200. So 200 pesos po, no, ang alimasag, no? 200 po ang tumpukan. Yan. Tsaka na lang. Boss Alex, maraming salamat.
So, shoutout sa mais. Ay, siya to sa mais, siya bustando. Magkano yung mais mo? Yung dilaw, 25 na lang. Kay 30 talaga yan eh. 25 pesos po yung sweet corn. Yung puti, meron. 20. Ayan, ang ate pong puti ay 20 pesos, no? Ang mais. Boss, maraming salamat. Salamat Thank bustando. you. Thank you. Ang alamang po natin dito, no? 50 pesos ang kalahating kilo, no? So, 100 pesos po na sariwang alamang. So, may nakabalot na po ditong bagoong, no? Sa halagang 60 pesos. Ito, Mer. So, ang yellow pinto na po natin dito, no? 100 pesos ang per kilo. So, sa bangus po natin ay 160 ang kilo, no? So, gulyasan at lapu-lapu. 80 lang, 80. So, 80 pesos ang ating gulyasan, no? 80 pesos ang per kilo. So, ang gandang lapu-lapu natin, no? Galing EDSA yan. Magkano yung lapu-lapu mo? Magkano yung lapu-lapu? 200. So, 200 pesos po ang lapu-lapu, no? So, galing daw po ng EDSA. Yung lapu-lapu, subakay pa ng MRT. So, 200 pesos po ang ating per kilo ng ating lapu-lapu, no? Dalawang. Kaliskis. Ay, huwag na masyado na marami kasi Ito yung malilito. 1 kilo lang. So, yan po yung mga tumpukan ng Dalagang Bukid at Labahita. Boss, magkano yung per kilo mo ng yellow pintuna? 150. So, 150 ang per kilo ng ating yellow pintuna. Sa ulo. 120. So, ang ulo po natin ng yellow pintuna ay 120 ang per kilo, no? So, yan po yung mga laman ng ating mga yellow pintuna at ulo. So, ang tumpukan yan, 100 pesos. So, 100 pesos ang tumpukan po ng ating pusit, no? So, may mga tatampal. Ilang kilo? Dalawa. Labahita. Tayo, magkano yung labahita mo? So, 120 po ang per kilo ng ating labahita, no? Lalo. Scallop po ay 120 ang isang piraso ng naka-plastic. So, shout out. May session nga eh. Ano oras ba? Ano oras, Boss Gerald? Meron mamaya, meron. Meron nga eh. Pinyagan ata, birthday. 100 plastic. 100 lang ang mga plastic natin. May magkano po yung tumpukan ng tatampal? Sandaan. Ayun, 100 pesos po, no? Yung tumpukan po ng tatampal. Alright, so dito po ay may mga tumpukan po ng tilapyang Batangas, no? 100 lang. 100 pesos ang kada tumpukan. So ang alimasag, 200 ang kilo. so 200 pesos ang per kilo ng alimasag, no? Ito po yung mga yellowfin, tuna, no? So naka-slice na po siya na kagitna, no? So papa-slice nyo lang po kasi sa bentahan po ng mga per kilo, no? So magkano per kilo niyan? 150. 150 po ang per kilo ng ating 120 lang. yellowfin tuna. Sa ulo po ay 120, no? So may mga limango po dito, ayan, no? Hoy, ano ba na? Ikipay mo na.
So 100 pesos po yan ha, ang mga tumpukan po ng tilapyang Batangas. Panalo na yun sa ano, 2 kilo na yung tilapyang Batangas niya, no? Pangmasang presyo na tilapyang Batangas, no, sa halagang 100 pesos ay meron ka ng maiuulam. Ayaw di ko ulit mo yun, sandaan. Ay, sanda tumpok, dalawang tumpok, 180. So sa tumpukan po ng alimango ay 150. 150 Ayan. lang. Mga patay na kasi. O pag patay na talaga, no? Mababa ng presyo talaga. Bili na, boy! Tapos thank you. Ate, magkano limasag mo? Sandaan lang yan, sandaan. Ayun, 100 pesos po yung tumpukan, no? Anong ano to? Yan, bagsak. Yung ba yung sinasabi na bagsak na, ano, pusit na malalaki? Kahong 50 na lang ang Yun yung merong ano no, yung bahay-bahay sa loob, no? So, yun po, no? Yun po yung ano natin ng bagsak, no? Tapos yun po yung mga pugita. So, shoutout sa'yo, Tinong. So, nakita mo na yung mga ano ko sa Facebook, ha? So, magkano yung tumpukan ng tilapia mo? So, 100 pesos na tumpukan, no? Ang lalaki, oh. bigatin. Bigatin ang mga mukha niya. So, magkano dito sa yung katampal? Balita ko, nagbakasyon ka daw, kauwi mo lang. O yun, sa Batang ka pala galing. Nagtago yan. Nagtago ka pala, ha? Bigla ka ngayon sumulpot. Hahapon na tinanong kita eh. Asan si Tinong? Ba't di ko nakikita dito sa Malabon Fish Market? Ang sagot sa akin, uuwi lang galing ng Bataan. Sa Morong ba? Pauwi lang yan galing Bataan dahil pinuntahan yung babae niya. Yun, sinasabi ko. So tayo, magandang umaga po. So magkano po yung per kilo ng bisugo po natin? So 160 po ang per kilo ng bisugo, no? Pero dito po ay may dito pong tindang asa-asa. 140 po ang presyo po ng ating asa-asa, no? Yun, 160 at 140 ang presyo po ng bisugo at asa-asa, no? So napakasariwa talaga ng kanilang mga bentahan po dito ng isda sa Malabon Fish Market. So may mga tumpukan din po tayo dito ng gulay na ampalaya, no? 50 pesos na tumpukan po sa ampalaya. Alright, so sa mga nagtatanong po dito sa Malabon Fish Market, no? So makikita po natin ang ating City Hall. Ayan po. Yan pong kulay gray na building, no? Yan po yung City Hall ng Malabon. So ito naman po yung Malabon Central Market. So ito po yung Malabon Fish Market ng labas ng Malabon Fish Port, no? So yan po yung labas po ng Malabon Fish Port. So yung loob po ay yun po yung fish port, no? So sa mga oras na to, no, talagang ang ating mga kababayan ay talagang naghahanap talaga ng mga presyong murang-mura at abot kaya ng kanilang bulsa, no? Magkano yung naka-plastic mo? 150. So 150 po yung naka-plastic. So shoutout po muli sa Picardal Brothers ng Tunsuya, no? MBBL. NBBL, shoutout. So, thank you. Mon, wala na. Ubos na yung paninda mo. Sold out. Nanggagaling pa sa fish. Sa Nabotas, fish port. Ayun, no? Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano, no? Shout out sa'yo ng Tondo. Punta ka na daw ka mo, sabi ni paring Ariel. Ayun. Inaantay ka na, Kagawad, ni Boss Ariel dito sa Malabon Fish Market, no? So, shout out. Kay Alex Bernal, isang tropa natin. Ayun, shout out kay Alex Bernal, no? Sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano yung ano mo, gulyasan mo?
180 dalawa. So, dalawang piraso po ay 180, no? Yung naka-plastic na gulyasan. Pa-shoutout na siya, pa-shoutout. Budoy TV daw, basketball player. So, shoutout sa Budoy TV, basketball player. Yun, shout out. Boss, thank you. Ikot muna tayo. Alright, so sa tawilis po natin, no, 100 pesos ang kilo. Isang kilo po, no? 100 pesos ang kilo po ng tamban. At ang ating mga tawilis. Yun. So, dito naman po ay 80 pesos ang per kilo ng ating tawilis, no? So, meron pong 100 sa malalaki po at 80 pesos naman po dito, no? So, yung mga presyo po ng ating mga hipon sa halagang 230 ang per kilo, 220 at may mga tumpukan din po tayo dito nakikita, no? Ayan po, sa halagang 100 pesos, no? So, yellowfin tuna, nagkakahalaga po ng 80 pesos ang per kilo. 140 naman po sa hasa-hasa. Ayun, 30 pesos po yung tahong, oh. Isang takal na po yan, 30 pesos, no? So, ayan po yung mga presyo ng ating mga tilapia. May mga tag price po. Wala lang yun. So, 120 sa malalaking tilapia, no? Ang per kilo, no? 80 pesos ang kilo. Si Dancing, shoutout po si Dancing. So, yan po yung mga per kilo, no? Ay, sa talang po ako. Ayaw nga siya magpakita sa 15 pesos to eh. So, 320 na big size po. Nice, Na nice. hipon, no? Kuha na kita na ito guys, ang pabata to. Iyon. Gamot sa rayuma, diabetes. Daming gamot to, gamot sa tomboy. Para kayo nag-aalok ng mga nag-aano ng gamot, no? Yung mga bentahan ng gamot. Pero ang paninda mo, hipon. So, ang ganda ng ano natin, no? 320 ang per kilo ng ating hipon, no? So, 50 pesos na tumpukan po. Dito, ayan, no? Ang tawilis, no? Tumpukan po yan sa halagang 50 pesos, no? No? Murang-mura at sariwang-sariwang tawilis. So, 70 pesos na gulyasan sa per kilo, no? So, tapos ang ating hasa-hasa ay 120 ang per kilo. So, 270 ang per kilo ng ating pusit. Ay no, 230 lang malalaki. So, 230 naman po ang per kilo ng ating hipon. Lang oh, halo-halo. Ay, kayo po. Alright. So, dito naman po ay 120 ang per kilo ng ating balsa galunggong, no? So, ang ating mga lapu-lapu sa halagang 160, no? Ang per kilo. So, ang ating pong asa-asa ay 150 ang per kilo, no?
150 po dito ang per kilo ng ating bisugo. So, malapit na po ma-sold out ang paninda dito ni ate, no? So, shout out po. Shout out Tandansora. Ayun. Quezon City. Quezon City. Shout out po sa mga taga Tandansora, Quezon City. Mga anak ko. Ayun. Simon, Samuel, Solomon. So, maraming salamat po sa pagdayo po dito sa Malabon Fish Market. Ayun. Every Sunday. Yeah. Thank you boss ha. Ingat po lagi ha. Ingat. So, shoutout po kuya. Saan po galing kuya? Saan po galing? Tondo pa ako to. Oh, yun oh. So, shoutout sa mga taga Tondo. So, shoutout kay Eric Galliano, kagawad ng Tondo. Ingat po, ingat. Salamat po. So, shoutout po, bossing. Yun. So, dito po ang per kilo po ng ating talong ay 50 pesos, no? So, 25 pesos ang kalahating kilo. So, mura po ang ating mga kiluhan ng ating talong sa Malabon Fish Market, no? So, yan po ang mga kababayan po natin na namimili po dito sa Malabon Fish Market, no? So, pinagkakaguluhan po ang kanilang panindang hipon dahil sa murang presyo o halaga, no? So, yan po. Ayan, yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili po ng hipon, no? So, busy yung ating idol sa pagsisilbi sa ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga kababayan po natin, no, na pinagkakaguluhan po ang hipon. So, yan po yung mga latag po dito ng kanilang mga bentahan po ng mga murang seafood sa Malabon Fish Market. So, 230 ang per kilo po ng ating hipon dito. So, shout out sa'yo. Mabuhay ang mga tomboy. Iyon. Shout out sa mga that's my tomboy. Yun, sinasabi ko talaga. So, salamat. Thank you. So, yan po yung mga nakikita po nating mga kilo ng isda rito, no? So, ang ating lapu-lapu, 200 pesos. So, 200 pesos, no? So, shout out, kaibigan. So, yan po yung per kilo ng ating lapu-lapu, no? So, ang talaki ito katang gabi, no? Napakalaki, no? Shout out. Wala asawa mo? Quality. So, ang tumpukan po nito, no, 50 pesos. Ayan po, ilalatag po. 50 pesos na tumpukan po, no? 20 pesos lang, marami na, Boss Lando. Oo, panalong-panalo sa mga latag, no? So, ito yung mga styro ng ating kaibigan dito. Ayan, no? Yan po, ganyang karami po ang mga hinahango niyang hipon, no? So, sa ganyan po yung mga latagan po dito. Order yan, boss? Ayan po, oh. Ilang kilo? Ayun, 10 kilos, no, na hipon. Kahalagang magkano? 240. So, 240, no? 10 kilos po ang order sa ating vendor po dito sa Malabon Fish Market. Ayan, no? So, yun po ang order, no? Talagang ikinilo na. So, dito naman po ay 220. Ito po at 240 ang per kilo ng ating hipon. Boss, thank you.
Alright, so dito po ang per kilo po ng ating gulyasan ay 80 pesos. At 90 pesos naman po dito ang per kilo ng tilapiyang Batangas, no? So dito naman po ang per kilo ng ating yellowfin tuna ay 100 pesos. Ang tilapiyang Batangas ay 100 pesos, no? So shoutout po ate. Hello, shoutout po. Nakabayang mga Muslim, dito na kayo bumili na. Ayun. So sa ating mga kapatid na Muslim, no, na dumayo pa po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng mga seafoods, no, na sa murang halaga. So shoutout po sa inyo. Shout out sa'yo. Shoutout kapatid. Marami pong salamat. So may malakapas po dito tayong nakita, no, na mga pinapangat po sa kalamansi, no? So 70 pesos ang kalahating kilo, 140 ang per kilo. So sa kilo naman po ng ating alamang, no, 50 pesos. So murang-mura po ang mga presyo ng ating mga nakalatag dito, no? So ang ating pong talaba na ito po ang laman. Ayan po ang laman ng ating talaba, oh. 100 pesos na takal po, no? Oh, yun, no? So mura po ang ating tahong, no? Sa halagang 50 pesos isang takal, no? So yan po yung laman at matataba ang ating mga talaba at tahong. Alright, so yan po yung mga gulay. So may mga presyo na po, no? Ang upo po natin dito 50 pesos na tumpukan. Ang palaya ay 50 pesos na tumpok. Talong po ay 30 pesos ang tumpok. So sa sitis po natin ay 160 ang per kilo, no? So kalahating kilo, no, 80 pesos. So ang ating rambutan kalahating kilo ay 30. So 60 pesos ang per kilo, no? So dito po ay may mga paninda pong 2 for 150, no? Maling at luncheon meat. Ayan, no? So ang lansones po natin, no, 120 ang per kilo. So talagang sulit na sulit at makakamura ka dito sa mga bentahan din po ng mga prutas at gulay, no? So 5 piraso na tumpukan po sa halagang 50 pesos. So may mga latag na presyo po dito sa kanilang paninda, no? So shoutout sa iyo. Okay ka na? Ayun, okay na ang ating kaibigan, no? So talagang siya ay nakakapagsilbi sa ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market, no? So ang tali po ng ating sitaw ay 20 pesos. 20 pesos na tumpok ng talong. Hindi ko lang alam. 150. Ayan, no? So ayan po yung mga pinamili nilang mga gulay dito sa Malabon Fish Market, no? So talagang makakasulit ka sa mga presyuhan ng mga gulay dito. Thank you. Maraming salamat sa'yo. Maraming salamat. Ay na si Deno. Shoutout sa iyo, Ate Dayan. Shoutout. Hello. Magising na yung pagkato. Kumain ka na? Hindi pa, kain ka na.
So ang ating wings po, no, 130 ang isang plastic at ang backbone pa rin po ay 100 pesos. Alright. So dito tayo kay Moy Moy. So yan po yung mga paninda po nila na isda rito, no. So ang bangus dagupan po 130 ang isang piraso. So may daing din po mga bangus, no, sa halagang 120, no. Boneless na po yan. 3 piraso ang laman. Yun, no? Piraso. Ay, Moy, thank you. So isang lata naman po dito ay 50 pesos, no, ng tahong. So dito naman po ang talaba po natin ay 100 pesos ang kada takal. So mga presyo pa rin po ng ating mga gulay sa Malabon Fish Market. Alright, so shout out sa'yo, brother. Boss Lando. Ayun, shout out. Tapos sa tropa kong dalawa yung mag-asawa. Ayan, so shout out sa inyo. Shoutout sa inyo. Ayun. So dito po ay 90 pesos ang per kilo ng ating Lando Explorer. tilapyang Batangas, no? Kanina ang gaganda pagdaan ko rito, malalaki yung mga tilapia mo. Ayun. So 90 pesos, no, ang per kilo ng ating tilapyang Batangas. So sa GG naman po ay Uy, sariwang-sariwa po ang Ayan, tilapia natin. Dito lang po kayo bibili, murang-mura. ayun, no? 90 pesos ang per kilo, no? Talagang 90 ang ulam ka na. So ang ating galunggong o GG 180 pesos ang per kilo. So madalang tayo makakita ngayon ng mga binibentang galunggong, no? Kasi sa loob ay mahal daw po ang mga presyuhan. Kaya pag nilabas po dito, mahal pa rin po ang inyong mabibili, no? So 180 ang per kilo ng ating galunggong. Salamat. So dito naman po 260 ang per kilo ng ating hipon, no? So sa pusit kalawang, so 170 ang ating pusit kalawang, no? So yellowfin tuna 100 pesos dito, oh. Tapos dito ay 140 ang mga per kilo. So sa gulyasan po ay 100 pesos ang per kilo, no? Mukhang nakakapahinga ngayon, ah. Hindi siya oo nga pala. Wala siyang hango. Mataas ang bentahan. Hmm. So shoutout sa iyo, Dodi. Busy ka sa paghihiwa diyan, ah. So ang ganda po ng ang laman ng ating mga hinihiwang yellowfin tuna, no? So nakita po natin ang ating mga presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market, no? So shout out sa mga taga-Tandang Sora na dumayo po dito, no? So lagi po sila pumapasyal dito dahil alam po nila ang mga murang presyo ng mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. So shout out tayo sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out sa ating mga Team Burautan, no? So shout out Tony Vlogs, Burnok TV, Belong TV, at Takay Adventure, Pubuntin at Papansin TV, no? So Elmo Vlogs. So shout out sa inyong lahat. So shout out sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market upang makahanap at talaga makasulit sa mga presyuhan ng bilihin dito sa Malabon. So dito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update dito sa Malabon. Maraming salamat po. Enjoy and be safe. God bless and bye-bye na po.